Dito yan, ah. +1 saka 15 kasama Same. magazine. Apo, same lang. Dito. The only difference is it's of the trade. Meron po kaming mga vector optics. Outside, dito po sa Thank you. Wala, nasa sa inyo naman yan eh. Sabi niya doon. Yan, nasa sa inyo yan eh. Last call for ticket number 020. Ito nga kayo na, excuse me, ayoko mo. Gusto ko sa 26 lang din. Balik na lang ako yun. Ito pa. Kano lang po yan? Dito ba? Pero senior ako Nailtok na mo ba sila, ma'am? pareho kaming nag-apply pala. Student number 108. Bienvenido Thailand. Bali ilan na ang aabutin niya? Ticket number 118. Bienvenido Thailand. Talaga. Ano, Trace? Sabi ni Kuya Pao. Audi Green? Oo. Ano, dahil sa kulay niya. Okay. Okay. Ilan na ang Ito abutin na nito lang. lahat? Ilan na ang abutin lahat pagkasama yun? Deliver ka? Deliver ka? Ano? Pag-deliver ka? Sa gamta ba? Hindi pa deliver ka? Deliver. Deliver ka. Lagyan mo tubig. Ano yun? Ano yun? Tampon. Best na. Salamat. Pwede. Shotgun galaw ko sa'yo sa Sabi ni?
kabila, sir. Aubrey, magkano to yung ganito? Kaya, bakit? Yung? Kasi mahirap po mabilis sir pagka dapat releasing ko yung pala. Kung wala naman kung marami may ako. Kung wala lang, parang pag-lag. Parang wala kaya. Oo sir, kailangan nyo mag-purchase ng bracer. Tapos pagka nakuha nyo na po yung bracer, tsaka na yung pwede hindi pwede sa Bible. Kasi kailangan niyo po ng ID sa Microsoft para sir, meron nga pay na 1 week sir. Bago daw kayo ng bahay. 540. Panahon para tanggalin ko.
Yung taste ba? Sunod. Ako sa'yo. Imbis na tulungan mo ako dito eh. Baala ka dyan. Diba? Wala na? Wala na. Kasi ako kakain ko, ganito lang din. Uy! Uy! Gusto mo ilabas ko lahat, ha? Di na na tayo, ah. Yung mga po. Hindi ako kumain ng bago doon. Dito ko. Yan, yan. Kasi yung iba sa niya mas mataba. Kami po wala po. Oras ko na tapos mo ito, tatawa nga ako nun. Ano mo? Alas dos na yun? Alas dos. Labas ko po para masirahan. Para mas Iwasan pa nila dito. Ito po. Legit peso. Then yung sa kulay naman niya sir. Pero sa inyo naman sila, no? For the special din. Naiba niya. Super light kasi ito eh. Ano yung material niya? Mabigat na konti. Pag ultra light, ano yung gantang ito, alloy steel po. Alloy steel. Ito yung silver pa alloy. Light bilang mo. Kailangan talaga tago-tago. Sige, titipin mo muna. May judge. Password niya.
ano na lang po yung buto na lang po dito. Natapukan ko lang yun. Ma'am, okay lang po yung fast food ko lang muna. Para sa mas madali po. Magkano na lang po po rin. Ano ba bilatan ko kayo, ma'am? Bago na yung handa, paano yan? Ayun yung muna niyo po eh. Bali pagka nagkano po kasi kayo nag-present, mag-present din po yan. Hindi ko ba siya? May scan na po yan. May scan na po yung mas maganda po yung galing po sa sito. Transfer ako na po. Okay, pa-download na. Yun po yung nag-scan po yung ito po, yung sample lang po kung paano po ano. Yung nag-scan po yan, hindi po ba nag-scan? Ano po yun? Sige po. Sino ba yung hindi sir? Kumenta? Bang. Sibilaw. Itang to. Pero po, hindi ba po talaga na makalitan? Hindi ba makalitan? Pati nga boss. Anong bahala na bro? Di ba yung cold chair? Kaya 14 na shotgun. Parang shotgun. 410? Sa pay kayo mo? Meron Galing. Galing. Yan, tampo.
Hindi kasi Ay,